po. Kanila na yan eh. Oh! Oh! J.Lalrosanga! Spencer! Oh! Oh, bako! J.Lalrosanga! Oh! Suwanin ni Gina, kakabatsiya kung siya meron sa lahat. Misaw chalay tahi, rui rawat telaw niya talit tayo. Sumi ko nga, suwanin, kung ay may support ako. Kan ni tur min ni tir thailau tu chu rin tawani